Magandang tanghali Pilipinas. Simulan po natin ng mabuting balita para sa ating mga kababayan na nangangailangan na naninirahan po sa mga lugar na nasa ilalim ng ECQ. Meron na po tayong matatanggap na assistance at ito po ay galing sa DSWD, yung programa nila na Assistance to Individuals to Crisis Situations or AICS. Inapruban po ng Presidente ang pagbigay ng 1,000 tulong sa mga nangangailangang mga kababayan natin sa mga areas na nasa ilalim ng ECQ at ito po ay hanggang maximum na 4 po kada pamilya. Ang pondo po ay dina-download na po sa mga lokal na pamahalaan ng Iloilo Province, Iloilo City, Cagayan de Oro City at Hingoog City. Now, ulitin ko po, nandyan na po yung assistance na sinabi ng Pangulo na kinakailangan ibigay kapag tayo po ay nag-ECQ. Ito po ay 1,000 kada tao or maximum na 4,000 kada pamilya. Kaugnay nito, humarap po kagabi ang Presidente Rodrigo Roa Duterte para sa kanyang regular Talk to the People address. Inaprubahan po ng Pangulo ang rekomendasyon ng inyong IATF tungkol sa quarantine classifications para sa buwan ng Agosto. Ito naman po ay nakabase sa datos at siyensya. Mamaya ay makakausap po natin ang isang tunay na eksperto, si Dr. Althea de Guzman ng Epidemiology Bureau ng Department of Health para ipaliwanag ang naging quarantine classifications. Kasama na yan sa kanyang mga almusal, tanghalian, hapunan at sa pagtulog ang mga datos gaya ng daily attack rate, 2-week average attack rate at saka ang healthcare utilization rate. Mananatiling nasa Enhanced Community Quarantine po or ECQ ang Iloilo City, ang Iloilo Province sa Region 6, ang Cagayan de Oro City at Hingoog City sa Region 10. Ito ay magsisimula sa Linggo, August 1 at tatagal hanggang August 7, 2021. Ito naman po ang mga lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ mula 1 na Agosto hanggang 15 na Agosto. Ilocos Norte sa Region 1, Bataan sa Region 3, Lapu-Lapu City at Mandawi City sa Region 7. Samantala, in-extend ang General Community Quarantine or GCQ with heightened restrictions para po sa National Capital Region simula Agosto 1 hanggang 15 ng Agosto. Naka-flash po sa ating screen ang mga lugar na nasa ilalim ng GCQ with heightened restrictions from August 1 to August 15, 2021. Ito po ang mga lugar ng NCR, Ilocos Sur, Cagayan, Bulacan, Laguna, Lucena City, Cavite, Rizal, Naga City, Antique, Aklan, Bacolod, Capiz, Negros Oriental, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Davao City, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental at Butuan City. Mapapasailalim naman po sa General Community Quarantine o GCQ ang siyudad ng Baguio, ang probinsya ng Apayao, ang City of Santiago sa Isabela, ang Nueva Vizcaya, ang Quirino, ang Quezon, ang Batangas, Puerto Princesa, Guimaras, and Negros Occidental, ang Zamboanga Sibugay, ang City of Zamboanga and Zamboanga del Norte, ang Davao Oriental and Davao del Sur, ang General Santos City po, ang Sultan Kudarat, ang Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, ang Agusan del Norte, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, and Surigao del Sur, kasama rin po ang Cotabato City. Ang ibang mga parte po ng iba't ibang parte na hindi po natin nabanggit ay mapapasailalim po sa MGCQ. Ang mga nasabing klasifikasyon po ay subject pa rin po sa mga apela ng ating local government units. Tignan naman po natin ang pupwede o pinapayagan at mga bawal sa iba't ibang klasifikasyon. Mapapansin nyo po na talagang hindi po pinapayagan ang entertainment, ang recreational, ang amusement, pati po yung traditional na sabong sa lahat po ng quarantine classification. Pinapayagan po ang lottery at ang horse racing with off-track betting.
Pagdating po sa outdoor contact sports games, sa MECQ, ano lang po ang pinapayagan? Individual outdoor exercise gaya ng jogging, running, or biking. Sa GCQ po, walang contact sports, ganyan din po sa GCQ with heightened restrictions. Sa MGCQ, papayagan po ang non-contact sports din. Paano naman po ang mga indoor sports courts and venues, no? Bawal po yan sa MECQ at sa GCQ with heightened restrictions. Tataba na naman po tayo dahil wala pong mga gyms. Sa lugar na GCQ, 50% po yan. At allowed po sila sa MGCQ. Ang mga indoor tourist attractions po, no? Sa MECQ at sa GCQ, bawal po. GCQ with heightened restrictions ay bawal po. Sa ordinaryong GCQ, 50%. Sa MGCQ, 75% po ang allowed. Yung tinatawag nating MICE, yung meetings, conferences, and exhibitions, bawal po yan sa MECQ at sa GCQ with heightened restrictions, 50% po sa GCQ, at allowed po hanggang 75% sa MGCQ. Yung mga personal care services, salons, parlors, beauty clinics, no? Bawal po sa MECQ, 30% sa GCQ with heightened restrictions, and an additional 10% kung merong safety seal. Sa GCQ, 50%. Sa MGCQ, allowed. Yung outdoor tourist attractions, bawal po sa MECQ, 30% lang po sa GCQ with heightened restriction, at 50% sa GCQ, 75% po sa MGCQ. Yung mga specialized markets ng DOT, staycations, bawal po sa MECQ. Doon po sa GCQ with heightened restriction, allowed po. Pero meron pong allowed po pero hanggang 30% with LGU oversight. At yung indoor dining po, sa MECQ po, wala po yan. Sa GCQ with heightened restrictions, 20% lang po. Pero kung merong safety seal, hanggang 30%. Sa outdoor dining, sa MECQ, 50% po. Sa GCQ with heightened restrictions, 50%. Sa GCQ, allowed po. Kasama na rin po sa MGCQ. Sa pagsimba po natin, no? Sa MECQ, 10% lang po yan. Pero yung mga LGU po pwedeng itaas hanggang 30%. Ganun din po kapag GCQ with heightened restrictions, 10 hanggang 30%. Pag GCQ naman po, 30 hanggang 50%. Sa MECQ ay 50%. Sa interzonal travel po, hindi po allowed yan sa MECQ. Sa heightened GCQ, allowed pero kinakailangan po i-check kung ano ang mga requirements ng pupuntahang LGU. Okay? At allowed din po siya sa GCQ. Ang intrazonal, ang intrazonal po within NCR, allowed naman po yan, no? Sa within NCR. Okay? Lahat po ng mga minor de edad, homeliners, kasama po ang ating mga seniors. Usaping bakuna naman po tayo, no? Mabuting balita na naman po, no? Sa dalawang magkasunod na araw ay nalampasan na natin ang ating 500,000 a day vaccination target. Naka 659,029 jobs tayo noong Martes, July 27, at 534,612 kahapon, July 28. Binabati ko po ang lahat mula sa mga lokal na pamahalaan na nagpapatupad ng maayos, kumbinyente at ligtas na bakunahan sa kanilang mga lugar, sa mga mamamayan sa kanilang kooperasyon at sa ating mga medical frontliners na nagsisilbing vaccinators. Mula 777,908 total doses administered sa buong buwan ng Marso, tignan ninyo naman ang ating itinalon pagkaraan ng 4 na buwan. Nasa 18,709,017 total doses na po ang ating na-administer as of July 28, 2021. Ayon po yan sa National COVID-19 Vaccination Dashboard. Samantalang nasa 7 milyon or 7,227,312 na ang fully vaccinated.
Itong mga paulit-ulit nating sinasabi, no? Basta tuloy-tuloy ang dating ng supply ng bakuna, makakamit natin ang population protection target na 50 to 70% ng mga populasyon bago matapos ang taon. Kung inyong matatandaan, nasa 375,570 doses ng Pfizer ang dumating noong Lunes ng gabi, July 26. Samantalang, nasa 1.2 milyon na doses ng Sinovac ang dumating kaninang umaga. Inaasahan natin na may 1 milyong doses pa ng Sinovac ang darating bukas, July 30. COVID-19 updates naman po tayo. Ito pa rin po ang ranking, no, ng Pilipinas ayon po sa Johns Hopkins. Ito po yung world ranking natin. Nananatiling number 24 po tayo pagdating sa total cases. Number 30 po tayo pagdating sa active cases. 132 po tayo sa daigdig pagdating sa cases per 100,000 population. At 1.7% po tayo pagdating sa case fatality rate. Tingnan naman po natin ang mga aktibong kaso dito po sa Southeast Asia. Nananatili po tayong pang-anim. Nangunguna pa rin ang Indonesia, Thailand, Malaysia, Vietnam, at Myanmar. Dito po sa ating bayan ay nasa 4,478 ang mga kaso sangayon po sa July 28 datos ng DOH. Mataas pa rin po ang ating recovery rate. Ito po ay 94.8%. Mayroon na tayong 1,484,714 na mga gumagaling. Samantalang malungkot po nating binabalita na nasa 27,401 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa lahat ng naulila. Sa ibang mga bagay, meron po tayong inaasahang makukolekta na hanggang 41 bilyong piso. Ito po ay dahil nanalo po ang ating gobyerno dito sa kaso na nakabinbin sa Korte Suprema. No? Ito po yung Commissioner of Internal Revenues at ang Bureau of Customs laban po sa Pilipinas Shell at sa Customs laban po sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation. Ang pinagmulan po nito ay 2012 pa po kinukolektahan na natin na excise tax ang Shell dahil sila po nagpapasok ng alkalite. Ang sabi po ng Shell, hindi po daw dapat sila patawan ng excise tax dahil hindi daw po ito unleaded gasoline. Pero ang paninindigan ng gobyerno, ang alkalite po ay iba lang pangalan ng unleaded gasoline. Nagkaroon po ng TRO2 sa korte, 2014 pa. At sa wakas, matapos ang halos 20 taon, na-lift naman po ang TRO. Now, nakabuti rin po siguro yung pag-aapilan nila, no? Dahil kung hindi po ako nagkakamali, 3 o 4 na bilyon ang principal nito pero lumobo na po sa 41 billion kung isasama po ang mga penalties at interest, no? Well, gaya po ng sinabi ni Presidente Duterte kagabi, no? Magagamit natin itong 41 billion sa ating mga pangangailangan, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Now, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon sila Dr. Althea de Guzman ng DOH. Siya po ay taga-Epidemiology Bureau. At si Dr. Nina Gloriani ng DOST Vaccine Expert Panel. Unahin po muna natin si Dr. Althea de Guzman. Ma'am, you're in the middle of a storm, kumbaga. Pero dahil kayo naman po ang gobyerno at meron kayong isang buong bureau na sumasabaybay sa ating mga numero, ano ba ho? Talaga ba hong nagsurge tayo at kinakailangan na sangayon sa ating criteria na mag-ECQ dito sa Metro Manila? At kamusta rin po ang ating critical care capacity? Kasi yan naman po ating mga tinitignan kung kinakailangan na tayong mag-complete lockdown. Ma'am, the floor is yours para mabigyan ng linaw ito po. Salamat po, Spokes, at magandang tanghali po, no, sa ating mga nakikinig at nanonood po. So let me start off by sharing, no, kamusta na po ito po yung ating latest biosurveillance updates kung saan nakikita nga po natin na ang pinakamataas na porsyento ng mga nasample natin na may lineage ay positibo po para po sa beta at alpha variant
At ang ating pinakahuli no, na na-release na full genome sequencing ay nagtotal na po tayo ng 119 Delta variant cases. And this is the distribution po per region. So we already have 7 regions where we already detected this alpha variant. We have 77 local cases, and we have verified po na of the 119, 42 po rito ay mga returning overseas Filipinos. 98 of these have already recovered, but we have noted that 5 were fatalities po. No? Ito po ay karamihan mga lalaki, pero po ang kanilang mga edad ay as young as less than 1 to as old as 79 years old. At ang kailangan po nating makita din, no, karamihan po sa kanila sa ngayon, sa mga na-verify namin, 29 cases po nito ay mga hindi po bakunado. May ilan po tayo na nakadalawang dose o di po kaya nakaisang dose, pero sa ngayon, mas malaking porsyento po ay walang ni isang bakuna. Ngayon, yung tanong, ano na po ba yung naging epekto ng Delta variant locally? So tingnan po natin, tayo po kasi pag nagme-measure po tayo no, ng ating mga kaso ng healthcare utilization, gumagamit po tayo ng metrics na sinasabi natin. At para tayo po ay mag-escalate at de-escalate, meron po tayong iba't ibang metrics na ginagamit. Halimbawa po, para sa ating escalation, tayo ay hindi lamang nakadepende doon sa dami ng kaso o bilis na dami ng kaso. Tinitingnan natin at binabalansi po natin ang ating mga pagdami ng kaso doon sa kakayahan pa ng ating health system or healthcare capacity to accommodate these increases in cases. Kaya nga po, kapag tayo ay nakaabot lamang to a certain healthcare utilization rate, doon tayo nagre-rekomenda ng escalation. So halimbawa, para po tayo ay magrekomenda na ilagay sa ECQ, ang ating healthcare utilization rate ay umaabot ng 85% o higit o di po kaya kung MECQ, 70 to 84% of our healthcare utilization. Sa ngayon, ang tinitingnan natin ay hindi nga lamang yung total utilization ng ating mga kama para sa COVID-19, subalit sinasama din po natin, baka naman ang nauuna nga po kasing napupuno ay hindi yung lahat ng hospital, kung hindi yung ating mga ICU beds lamang. So that's for escalation. And for the escalation, aside from our case metrics, which are the average daily attack rate and 2-week growth rate, tinitingnan din po natin kung sapat na po ba yung kanilang public health capacity para sa surveillance, contact tracing, and isolation, para alam natin pag sila ay dine-escalate natin, hindi na po sila magsisisa pabalik to a higher community quarantine. Ngayon, babalik po ako dun sa metrics. Ang naitatanong po sa amin is, ano ba yung surge? Paano ba natin masasabi na surge? At ang response nga po ng DOH, there is no definitive measurement and conclusion na masabi natin may surge. Epidemiologically, we don't usually use the term surge because there is no one standard definition po para dito. Sinasabi lamang niya ito ay pagdami ng kaso. Pero tayo, gusto natin na maging quantifiable. Gusto natin objective ang pagme-measure natin pag sinabi natin na mataas at gaano ba kataas ang pagtaas ng ating kaso. Kaya po dito, ang Department of Health through the IATF approved resolution are using two metrics, and these are the 2-week growth rate and the average daily attack rate. The 2-week growth rate shows gaano ba ang inilaki, ibinaba o naiwan ba na yung dami ng mga nare-report na kaso natin itong nakaraan 2 linggo kumpara nung 3 to 4 weeks ago. So it's the rate of increase or decrease po. Pero ang average daily attack rate naman po ay nagsasabi na gaano ba kalaki ng populasyon mo ang apektado. Posible nga po na malaki yung o biglaan ng pagdami ng kaso sa isang lugar, pero kung titingnan natin ilang porsyento ba ng population ng affected, posibleng malaki din, pero nakikita natin yung iba, maliit lamang yung affected na population. So binabalanse natin yung pagdami doon sa so laki din ng population na naaapekto. And these are the quantifiable metrics that we're using to determine if there are increases and how large, how high is the risk of transmission. Base po doon, bibigay ko ngayon yung ating mga data. So this was the data reported po yesterday. What I'd like to point out are these. Number one,
Despite increases, we're seeing a low percent of active cases. It's at 3.48%. Ikalawa po, ang ating case fatality rate also remains at around 1.75 and our recoveries is at almost 95%. Pero nakikita nga po natin, no, kasama na ang NCR, 4A sa ating top regions at sila po ay dumadami, no, nagiging top 1 na nga po uli ang National Capital Region at may nasasama tayong NCR areas ngayon sa top areas with new cases. Ngayon, pagdating po sa ating epidemic curve, itong pagtaas na binabanggit natin ay evident po dito po sa nakaturo na bar, no? So, pero ang pagtaas ay hindi lamang sa iisang lugar. Ito ay nakikita natin sa National Capital Region, sa katabi niya, which is the blue bar. Nakikita rin po natin siya sa Region 7, which is the orange bar. At hindi man ganito, ganon kakita, ay doon din po sa iba't ibang rehiyon. Sa ngayon, tayo ay nag-average ng 6,029 cases versus the 5,576 the week prior. Makikita din natin na ang pagtaas nga pong ito ay nasa iba't ibang lugar at hindi lamang nakapokus sa iisang lugar. Sa ngayon, ang hindi lamang po evident ang pagtaas ay ang sa Mindanao, which is the orange line, na para pong medyo nagpa-plateau na po ang kanyang linya. Ngayon, ito naman po nga ang ating ADAR at 2-week growth rate, where nationally we saw a trend reversal from a negative 10% to a positive 1%. No? At para nga po sa NCR, at ito po ay naka-trend reversal din from a negative 6% and now at 19%. Pero ang kanya pong average daily attack rate ay hindi pa po kalakihan ng itinaas. It's from 4.69 to 5.55, and right now our healthcare utilization and ICU utilization rates remain at low risk levels. The average daily reported cases has increased to 1,013 in the recent week versus the previous week, which was only 782. Ngayon, pag nakakakita tayo ng ganitong pagtaas, tinitingnan natin ano bang epekto niyan sa ating health system capacity. At ito po ang nakita po natin. Across the national capital regions, there are no areas where the healthcare capacity is at high risk to critical risk levels. No? Lahat po sila less than 70%. Meron tayong iilang lugar na kinakailangan pong dagdagan ang ating ICU beds dahil umaabot ng high to critical risk ang kanilang ICU utilization. Nakita din po natin no, na sa National Capital Region, meron tayong 11 NCR areas na ngayon po ay nagpapakita ng positive 2-week growth rate. Ngayon, pupunta po ako doon sa trend niya. Ito bang nakita natin na low risk levels? Ano po yung trajectory niya? Low risk tayo pero nakikita nga natin na unti-unting tumataas ang ating healthcare utilization at ICU utilization. So balit hindi pa po tulad ng nakikita natin dito, no, over March na napakabilis, no? Very steep yung increase ng ating mga utilization rates. Ang isang tinitingnan din natin is overall, we look the healthcare and ICU utilization are at low risk levels. At each of the districts, the healthcare utilization are also at low risk levels. Wala po tayong naka-moderate risk. So balit nabanggit ko nga po, meron tayong ibang lugar na binabantayan natin dahil dumadami, no? Umaakyat na nga po ang kanilang individual na ICU utilization rate. At ang ating tinututukan ngayon ay ang District 4 na ngayon po ay nasa 62% ang kanilang district ICU utilization rate. So, madalas sa amin itanong, bakit tumataas ang kaso pero low risk pa rin po tayo? Actually, makikita natin na tayo ay nagsimula sa 8,095 COVID-19 dedicated beds lamang noong kalagitnaan ng Marso. Pagdating ng Abril, tayo ay napataas natin siya sa 9,300 at yan po yung peak ng cases po natin. At yan po ay isang dahilan kung bakit ngayon mababa pa rin ang ating utilization rate. Kasi kung ano man yung dami ng COVID-19 dedicated beds natin, nang tayo ay nag-peak, naiwan po tayo na ganun pa rin karami ang mga kama po natin. Kaya naman ho, tayo ay naiiwan na 42% utilization rate. At pagdating naman po sa ating ICU beds, from just 731 on March 15,
we're now at 1,116. Kaya naman po, nung March 15, 64% na yung utilization rate ng ICU natin with only 468 admissions. Our admissions now is a bit higher at 513. But because we have a lot of ICU beds at naiwan yung dami na yon mula nang tayo ay mag-peak, tayo ay nagkakaroon lamang ng 46% utilization rate. Yun ang ating binabalanse. Sa pagtaas ng kaso, kung tayo ay merong sapat na healthcare capacity, hindi po ma-overwhelm ang ating health systems. So, sa NCR, sa atin namang plus areas, ang trend ng pagtaas ay nakikita natin na pareho po. No? Sa Cavite, the brown line, at yung pong yellow-green line, which is Bulacan, and of course, Rizal, yung pong teal line. So ang huli ko na lang po is ang ating mortality data. No, after we peaked with 132 deaths per day last April, we're now at 46 deaths, and this is more than 75% lower than our peak. I'll just like to end with this. Yes, we're seeing case increases. We haven't seen our healthcare systems reaching critical or high-risk levels overall in NCR or at district levels. But it's very important na para hindi nga tayo umabot sa punto na ma-overwhelm ang ating health capacity ay ang pagpapabilis ng ating detection to isolation. Ngayon na meron po tayong locally detected Delta cases, Delta variant cases, napakahalaga po ng facility, isolation, and quarantine, ang patuloy na paghahanda ng ating mga healthcare capacity, ang ating mga sistema para nga po tayo ay prepared kung magkaroon man ng mas mabilis pang pagdami ng kaso, ang pagpapabilis ng ating pagbabakuna, at para hindi po magkaroon pa ng dagdag na introduction ng mga variant of concern ay yung pagpapaigting ng ating border control. Gusto ko lang din paalala na tayo, the situation is very fluid. And that's why we are continuously monitoring. We are doing not just weekly, but daily monitoring so that we can easily, immediately flag signals to our decision makers. And the seventh is having platforms such as this so that we correct, we're ensuring that the correct information is relayed, and we're going to be countering misinformation, disinformation, and we're able to relay messages to the community that is actionable, something that they can do to help us in preventing and controlling the spread of COVID. So yun lamang po, Spook. Salamat po. Ma'am, thank you. Pero may lilinawin lang ako mga ilang bagay. Pag sinabi niyong epidemiology, ano pong definition niyan? Niyang specialized field ng epidemiology? Sige, sir. I will quote the definition po. It is the study, ito isang pag-aaral kung paano dinidistribute yung dami ng mga kaso at ano ba yung dahilan ng pagkakasakit. At dito po siguro yung diferensya ay ma-doctor. Kung ako po isang clinician, ang aking pasyente ay yung individual cases. As an epidemiologist, ang akin pong pasyente is the community. It's the country, it's the regions where I am taking care of, and my responses and the management I am parang prescribing is for the improvement of the prevention and control of diseases in that locality po. Ibig sabihin po, hindi lang kayo doktor, pero pinag-aaralan nyo pa yung anyo ng mga sakit, kung gaano Yes, sir. kabilis kumakalat sa ating Tama po. kapaligiran. Now, ma'am, doktor kayo, meron ba kayong mga specialized na pag-aaral pa para maging epidemiologist, a specialist in the field of epidemiology? Tama, sir. It's actually a specialization. We underwent training. There are different kinds of epidemiology, sir. So I'm a field epidemiologist. I underwent the field epidemiology training here in the Philippines. It is a globally accredited training program po. Na at ang pinagmulan po nito ay yung US Centers for Disease Control. Sila po yung parang founder ng ating mga field epidemiology training programs. Now, bilang kabahagi po ng Epidemiology Bureau ng Department of Health, gaano karami po yung eksperto ng DOH alone dyan sa inyong bureau? Sir, lahat po ng ating division heads and most of the technical staff at the epidemiology are field epidemiologists po. In my unit, in the COVID-19 Surveillance and Quick Action Unit, my deputy for the data analytics is also an epidemiologist po. So, and our resus, most of our resus are actually also headed by
field epidemiologists. So ilang utak pong matitinik yang nagsasama-sama para magbigay ng mga report at rekomendasyon po from the field of epidemiology alone, dyan lang po sa DOH kasi meron pa tayong ibang mga consultants, di ba po? Ilang Tama utak po, kayo sir. na Sir, nagsasama-sama bago magbigay ng rekomendasyon? Sir, dito po in my unit alone for the COVID-19 surveillance, I have 300 staff who are all doing their best to generate all of these reports on a daily and a weekly basis. Okay. So, needless to say, ma'am, no, yung pagkalat ng mga, sa pagkakaalam niyo po, no, meron ba hong ibang field of social science, gaya ng political science, na mapapantayan yung pag-aaral ng epidemiology mismo para pag-aralan yung pagkalat ng sakit? Tayo naman po, lahat naman po ng klase ng sciences ay, siguro sa akin, spokes, no, meron tayong niche na tinatawag, di ba? Dito po, kung gusto nating pag-usapan ang spread of disease, the trend of disease, we will look on our public health specialists. And in this instance, it will be our epidemiologists. They can be the field epidemiologists. They can also be clinical epidemiologists. But then, of course, tayo ay tinutulungan pa nga po ng ibang mga eksperto natin tulad ng mga infectious disease specialists po natin, which are actually some of the members of our tag, so that we are able to provide you with a situationer and recommendation na buo po yung istorya. At ito po ay naikonsulta hindi lamang sa tulad namin epidemiologists, pero other experts with related specializations po. Bukod pa po sa inyo, merong pang mga sa labas na DOH na mga consultants po tayo, di ba po, sa larangan epidemiology, no? At kasama po Tama dyan po. yung Ateneo School of Medicine. Tama ba ho yun? Tama, sir. So some of our partners are actually from our academe, some are from the private sector. But yes, no, sina Dr. Rina, Dr. LV are from the FASTER team with the Ateneo School. At sila po yung tumulong sa atin mag-develop ng ating platform. At ngayon po, sila po yung actually tumutulong sa atin doon sa tinatawag nating disease projections po natin. Ang UP po, tumutulong din po sa ating pag-aaral ng epidemiology tungkol dito sa COVID-19. Ang ating engagement po with UP is more of with the College of Medicine, no, for their infectious disease specialists. But a lot kasi po of our epidemiologists and our infectious disease specialists are coming then po from the University of the Philippines College of Medicine. So our tag core are actually graduates, no, from the UP College of Medicine, sir. Okay. Maraming salamat po, no? Siguro po sa susunod, ilista natin lahat ng pangalan ng mga dalubhasa na nagtutulong-tulong po para iparating sa ating taong bayan yung mga datos na nagpapakita kung gaano kabilis ang pagkalat ng COVID at kung anong paghanda at community classification ang dapat nating i-impose sa iba't ibang lugar. Puntahan naman po natin ang next expert natin, isang vaccine expert panel naman po, no? Miyembro ng vaccine expert panel ng DOST, Dr. Nina Gloriani. Ma'am, actually po, may mga, I think it's well-meaning suggestions naman po na para maparami yung mga nababakunahan, pabilisan natin yung pagturok ng second dose, no? Ano pong masasabi ng vaccine expert panel tungkol dito? Focus yung pong very specific na mention, no? Yung Sinovac, gusto nila maging 14 days. Actually, we have data na yung 14 days versus 28 days, mas mababa po yung mga antibody responses doon. Ilan yung tinatawag natin nagkakaroon ng antibody, zero conversion versus sa 28 days. So yung sa Sinovac naman, pasok naman yung 8 weeks doon sa aming nirekomenda before na 1 to 3 months, no? So 4 to 8, 12 months, 12 weeks po. So okay naman po yon, pero actually ang data ngayon is showing for most of these vaccines, mas mahaba-haba yung interval, mas mataas yung antibody levels. Not that we're talking about antibody levels as yung talagang protective correlate ng immunity. Hindi naman po kasi meron pa rin tayong mga T cells. Pero sa ngayon, yun ang ating basehan. Hindi natin pwedeng bilisan. Oo, ma'am. Taas, pero bababa din po agad yan. In the long term, hindi po siya mabuti. So sa tingin niyo po bilang miyembro ng vaccine expert panel, hindi po
solusyon sa Delta variant na mas nakakahawa ang pagbigay ng mas maaga ng second dose, no? Dahil hindi naman ganong kataas ang magiging antibodies ng mga tuturukan. Hindi po, tama po kayo. So, hindi namin, we have very good data on that na hindi po pwedeng shorter ang interval. Oo, same question po. Ilan po ang miyembro ng Vaccine Expert Panel ng Department of Science and Technology at ano Ayun po po. ang mga specialized fields of study ng mga miyembro ng Vaccine Expert Panel? 9 po kami. So, merong microbiology, virologist, immunologist, may infectious disease experts din po kami, yung adult and pedia. Meron kaming biostatistician and epidemiologist. At may mga public health doctors kami na anong tawag doon? Expert sa vaccine programs po. Deployment, lahat po yan. So, 9 members po kami. Yes, iwan ko na po yung ibang tanong sa ating open forum. Pero bago po natin iiwan itong ating pag-uusap sa epidemiology at sa larangan ng vaccine expertise po, no? Alam niyo po, we appreciate the concern of everyone. Totoo po yan. Dahil lahat naman po tayo apektado. Pero sana po isipin natin, no, na bagamat hindi natin kino-question ng credentials ng kahit sino, yung mga taong gobyerno naman po, na marami naman po ay galing din sa UP, no? Una-una, napakadami po nila. Number 2 po, sumumpa po sila. Bago sila pumasok sa kanilang katungkulan, na susunod sila sa batas at sasalig ang batas. Meron po silang pananagutan. Siguro naman po, walang magsisinungaling sa kanila. Sige po, siguro po, totoo, wala talagang garantiya na ang mga rekomendasyon ay tama. Kaya nga po, nagre-rely lang po tayo sa siyensya. Dahil ang siyensya naman po ay nagbibigay sa atin kung ano yung mga posibleng pinakamabuting mga desisyon na gagawin ng gobyerno. Pero bukod pa po sa ating mga doktor, bukod pa po sa epidemiologist, sa IATF po na ginagamit ang whole of government approach, nandyan din po ang mga economists, social scientists, political scientists na nagsasabi ng desisyon na nakakaapekto sa COVID, hindi lang po sa larangan ng pagkakasakit. Kinakailangan tignan din po natin yung ibang aspeto ng buhay ng ating mga mamamayan. Kung ikagugutom pa po nila yan, kung kaya ba natin silang bigyan ng ayuda para hindi sila magutom, at ano ba talaga ang total health na pangangailangan ng ating mga kababayan. At saka syempre, nag-iingat din po tayo na hindi natin dapat alarmahin ang ating mga kababayan unless it is absolutely necessary. Dahil tao lang po tayo. Sa panahon ng pandemya, talagang lahat po tayo natatakot dahil ayaw nating magkasakit, ayaw nating mamatay. Pero kaya nga po, eksperto mga ginagamit natin para magbigyan ng kasiguraduhan ng lahat. Nakakamatay man siya, nakakahawa, naintindihan na natin ang anyo ng kalaban, at sa tingin natin, yung pinagsama-samang talino ng mga eksperto sa gobyerno ay magresulta sa pinakamabuting desisyon sa ating mga kababayan. Highlighting po that we welcome the well-meaning suggestions of everyone. Wag lang po sana baliwalain ang ginagawa ng mga taong gobyerno rin. So pumunta na po tayo sa ating mga katanungan. Yusek Roque, go ahead please. Yes, good afternoon Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Ang unang tanong mula kay Raquel Bayan ng Radyo Pilipinas. Doon daw po sa SONA ni Pangulong Duterte, he mentioned that he fired 43 immigration personnel involved in Pastillas scheme. But the DOJ said that even though they're facing criminal and administrative charges, these personnel have actually reported back to work. Is President Duterte aware that these personnel were not fired nor dismissed because according to DOJ, the investigation is ongoing? Does the President have any directive on this? Siguro po, obvious ang sagot. Hindi po siguro alam ni Presidente, hindi pa sila nasisisante. Ang alam lang niya na suspinde. Pero siguro po, ang epekto ng kanyang mga binitawang salita, yan po ay mandato sa DOJ, sa CID, gawin yung lahat para masisante yan sa lalong mabilis na panahon. Hindi po katanggap-tanggap yung ginawa nilang Pastillas scheme. Kinakailangan po talaga sibakin sila. Opo. Question from Sweden Velado of PTV for Dr. Nina Gloriani. Go ahead. Yes, Opo. ma'am. Thank you.
Opo, ang first question po niya, what's the risk that COVID-19 poses to someone living with diabetes, and why is it important for people with diabetes to get vaccinated? Okay po. Hindi lang po yung may diabetes ang may higher risk for the more severe form of COVID. Lahat po ng may mga comorbidities. Dahil alam niyo po yung ang sinasabi natin, yung virus na ito ay hindi lang naman ang naapektuhan niya ay nyari yung lungs, pati yung mga kidneys, heart, so lahat, yung may hypertension, yung may stroke, pwede pong pumunta din yung virus doon at sila yung mas higher risk talaga for the more severe form of COVID. So, hindi lang diabetes. So, and relatively po, itong mga ganitong klaseng tao, ay medyo po, may edad na rin yung iba dyan, although may mga bata, mas mababa po rin ang kanilang immunity. Kaya we also have to consider them as also somehow immunocompromised. Thank you, Dr. Guliani. Yes, punta naman tayo kay Ivan Mayrina, please. Hi, Sec. Good afternoon. Good afternoon. Yeah. Sir, bago pa ninyo i-announce kagabi yung bagong mga quarantine classifications, naglabas po ng statement ng MMDA at sinabing nagkakaisa ang Metro Manila Council na hihilingin nila na isailalim ang NCR sa mas mahigpit na quarantine classification. At handa nga daw po silang mag-ECQ ng 2 weeks kung may ayuda at bibigyan ng 4 million doses ng bakuna na i-administer free for all without prioritization. Ano ho nangyari sa usapan na ito, Sec? And posible ho ba that by the end of today magkaroon ng bagong classification dahil may meeting ang IATF today? Wala pong nangyaring diskusyon. Kasi yan nga po ang inaasahan ko kung napanood yung po kagabi, no, matapos ko basahin ang rekomendasyon, ako na po ang nagsabi kay Presidente, pakinggan po natin si Chairman Abalos. No? Nung nagsasalita nung una si Chairman Abalos, wala po siyang sounds. So hindi po namin narinig na ang sinabi ni Chairman Abalos ay something to the effect na handa sila mag-ECQ. No? Hindi po namin narinig yon. Kaya nga po ang sabi ko, ay walang discussion kasi hindi namin narinig yung mensahe galing kay Chairman Abalos tungkol sa ECQ. Ganun pa man, unang-una, kaya po natin nga tinanong ng napakadaming tanong ang ating Doktora Althea de Guzman, para i-assure hindi lang po ang taong bayan, kundi ating mga mayor na binabantayan po natin ang pagkalat ng COVID-19 despite the fact na nandyan na po ang Delta variant. At kaya ko rin sinasabi po na we are employing the whole of government approach is, yun nga po, no? Ang sabi nila, okay mag-ECQ sa kanila basta may ayuda. Ang issue po, meron ba ho talaga tayong maibibigay na ayuda? Dahil alam naman natin, pag tayo nag-lockdown sa Metro Manila, napakadaming magugutom at siyempre po, 60% po ng ating GDP ay galing sa Metro Manila at yung mga plus 8 areas. So, complete closure of the economy, mawawalan ng trabaho, and ang katotohanan po, hindi ko po alam kung meron tayong pang-ayuda para sa another malawakang lockdown. Siguro po kung talagang kinakailangan, hahanap tayo. Pero kung sang-ayon naman po sa ating criteria na wala pa po tayo sa moderate risk, either on the basis of yung ating average daily attack rate o yung 2-week attack rate or sa ating critical care capacity, siguro paghandaan na lang talaga natin yung pagkakataon na talagang kinakailangan na mapabagal yung pagkalat ng sakit. Ganun pa man, palagi po nating pinakikinggan ng ating mga alkalde dahil sila po magpapatupad ng mga pulisiya. Kaya nga po ngayong hapon ay pakikinggan po ng IATF ang ating mga alkalde. No? Pero kung ang kanilang rekomendasyon po para sa ECQ ay kasama ng pagbibigay ng ayuda, hindi ko po alam kung meron po tayong ayudang maibibigay. At So kung having kailan. said that, unlikely po, Sec, na mapalitan pa yung quarantine classifications kahit ituloy nila yung apela nila na mag-ECQ. Hindi ko po alam, no? Pero sa experience po ng ECQ sa Iloilo, Iloilo City, Cagayan de Oro, Hingoog, which affects about 1 million people, halos 2 linggo po silang napasa ilalim ng ECQ bago po makarating itong 1,000 per person, maximum of 4 persons per family. No? So this is only for 1 million na beneficiaries. No? So ganun po yung ka-intricate yung analysis natin. No? At siyempre po, kinukonsider din talaga natin yung total health, ilan ang magkakasakit versus ilan naman po ang mamamatay dahil sa pagkagutom.
Sec, more on this appeals process dito sa ating quarantine classifications. Kung ika ninyo ay base ito sa siyensya at datos at napakarami eksperto na nag-iisip para to come up with those recommendations, why is it subject to appeal? Doesn't it undermine the science behind the recommendation? Hindi po. Gaya ng sinabi po ni Dr. Althea de Guzman, meron din po tayong mga ibang criteria for de-escalation. Bagamat mataas ang kaso, kung sasabihin naman ng LGU, mataas ang aming contact tracing ratio, mabilis yung aming pag-isolate, no, from the time na sila ay nag-test na positive at meron kaming sapat na isolation facilities, no. Yan naman po ay kinukonsidera para doon sa tinatawag na de-escalation. But the local government unit has to tell the IATF kasi wala po kaming datos talaga na magpapakita how well and how soon they can isolate, for instance, yung mga nag-test ng positive at saka kung ano yung updated figures talaga nila ng kanilang isolation na facilities, yung mga bagay-bagay pong yan. Sec, tinanong kita the other day tungkol dito sa facility isolation versus home isolation. Polisiya na po ba ngayon na bawal ng home isolation? Well, hanggat maaari po talaga, kinakailangan ay tayo po ay mag-facility quarantine. Sa mulat mula po, sinasabi po talaga natin yan. Dahil nung una, yan po isa siguro sa dapat sinabi na natin sa ating mga mamamayan na talagang ang karanasan po ng halos lahat ng bansa ay hindi po epektibo ang home quarantine. Pero depende nga po yan, no, sa level o numero ng mga quarantine facilities. At pangalawa, kung meron naman pong compliance with the requirements of DOH for home quarantine, which is merong separate kwarto, separate banyo, at walang kasamang senior or a person with comorbidity sa iyong tahanan. Sec, i-address ko itong next question sa ating mga experts, Dr. De Guzman, Dr. Gloriani. May nabanggit po ang Pangulo kagabi, kapag bakunado na, pwede na magpasyal-pasyal. Baka ho itignan ito ng mga kababayan natin na free pass to do anything, go anywhere. Ano ho masasabi ninyo sa statement na ito? Tama po ba? Pwede na magpasyal-pasyal ang mga bakunado na? May I answer that po muna? Go ahead, ma'am, please. Hindi pa po. We are seeing nga, no? Although sinasabi natin hindi naman talagang surge, pero yung variants po ay nakaka-affect doon sa protection, doon sa bakuna na meron tayo. So magkakaroon ng breakthrough infection. So yung paglabas-labas, pagiging exposed sa kung sino-sino, na especially yung hindi po bakunado, ay makakasama. No? Sabi natin na mga bakuna ay pwede lang mag-protect ng higher, maybe 80-90%, no? Against the severe form or critical illness, pero hindi siya makaka-protect doon sa iba na pwede ring mag-transmit ng infection. No? So, yun ang aking sagot doon. Kasi Dr. Thea. Dagdagan ko lang po. Siguro i-contexta lang po natin. Under the IATF resolution, we have allowed fully vaccinated senior citizens to go out. But they should all still follow the minimum public health standards. So, ibig sabihin, naka-mask, naka-face shield, nag-o-observe ng physical distancing, no? So, yun siguro yung context. So, kailangan nating tingnan, no? These are some of the benefits sana that we want our fully vaccinated individuals to enjoy. And hopefully, as we scale up, no, yung ating vaccination coverage, tayo ay mas kampante na talaga, no? Na mas makapagpalabas, mag-allow ng mga fully vaccinated individuals across all age group to enjoy, no, additional na parang benefits, no? Saan sila pwedeng pumunta, ano ba yung mga gatherings na pwede lang ma-attendan. Pero sa ngayon, we're being very cautious doon nga dahil sa nasabi nga ni Dr. Nina, it protects from severe and critical disease but less protection, no, from getting, no, the infection. Thank you, Dr. Gloriani and De Guzman. Sec, pahabol na lang po para sa kasamahan ko si Mark Salazar. Meron po nag-organize ng contact sports sa YouTube at ino-open nila sa pustahan. Umaabot daw po ng milyones. Ang aggregate amount, may basketball at may boxing. Una-una, allowed po ba ang mga ganitong contact sports? Aware po bang IATF sa mga ganito? At kung bawal, ano pong sanction sa mga organizers ng ganitong events? Ang contact sports po ay allowed lamang sa MGCQ. Number 2, hindi ko po alam kung meron silang lisensya sa PAGCOR para tumanggap ng pusta.
So kung wala po yung lisensya sa PAGCOR, pinagbabawal po rin po yan dahil yan po ay isang illegal na sugal. Maraming salamat, Sec. Thank you. Sige po. Maraming salamat, Iwan. Punta naman tayo uli kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, question from Laila Salaverry of Inquirer. How serious is the President's statement asking barangay officials to keep the people who refuse to be vaccinated at home? How will they distinguish between those who refuse the vaccine and those who simply haven't had access to the vaccine due to a lack of supply? Similar question with Lanes Capanti of GMA News Online. Alam mo, ilalagay ko lang po sa konteksto yung sinabi ng Presidente. No? Narito po yung Delta variant. Naririnig na nyo naman yung ibang nagsasabi na eksperto sila na kinakailangan complete lockdown. Napakahirap po ng desisyon kasi alam natin, ayaw natin magutom ang ating mga kababayan pero ayaw din nating kumalat ang COVID. So ang ideya ng Presidente, kung tayo magla-lockdown, siguro po pwede naman nating palabasin yung mga bakunado para magtrabaho din. No? Or kung tayo po ay maglilimita ng mga negosyo, gaya ng indoor dining, siguro baka po pwede na natin i-consider na yung mga fully vaccinated ay po pwede magtrabaho at maging parokyano nitong mga negosyong ito. So ang iniisip ni Presidente paano talaga mabubuksan ang pinakamalaking bahagi nating ekonomiya dahil pag tayo po ay nagsara, ang ibig sabihin po niyan, kagutuman. So yun po yung konteksto ng sinasabi ng Presidente na habang dumadami ang hanay ng mga nababakunahan, hindi po 100% guarantee pagbakuna na hindi tayo magkakasakit, pero at least the data shows na lahat po ng bakuna na ginagamit natin ay garantiya laban po sa pagkamatay dahil po sa COVID-19. At ito po yung pag-asa na bagamat nandyan po itong banta ng Delta variant, posible na yung mga nabakunahan na magpa-practice pa rin ng mask hugas iwas, ay po pwede nang maging aktibo pa rin sa ating ekonomiya. Second question po niya, will it be fair to discriminate against the unvaccinated considering that the country does not have enough doses to keep up with the demand? Siguro tama po kayo, no? Pero sa report po ni Secretary Calves, dito po sa Metro Manila, nasa 30% na po tayo ang fully vaccinated. Ang ating population protection po ay minimum 50%. Malapit na po tayo dyan. So at least in Metro Manila po pwede na po nating makamit sa lalong mabilis na panahon ang population protection or containment. At pag nangyari po yun, gaya ng ginagawa ng ibang bansa, gaya ng France, baka po pwede na nating limitahan nga ang movement ng mga hindi bakunado. Pero ang presumption po dyan, aabot tayo sa punto na meron ng population protection or containment. Dahil kung wala po, wala rin talagang malakas na proteksyon na hindi ka magkakasakit dahil ikaw ay bakunado na. So parating na po tayo dyan sa Metro Manila at the very least. Opo. Third question niya regarding vaccines. The President said, let's give it to the people who want it. What is the implication of this? Does this mean vaccination will now be open to all categories and the prioritization set by the government need not be followed? Well, alam niyo po, meron pong partial compliance dyan sa direktiba ng Presidente. No? Kasi binuksan na po natin ang A4. At ang sinasabi natin sa mga A2 at saka A3, pwede pa rin po kayo magpabakuna. Meron nga special lane para sa inyo. Pero binubuksan na po natin yan sa ating mga manggagawa. So, meron pong partial compliance at siguro po, no, kung tatagal pa ay hindi po malayo na talagang i-open na natin yan for all. No? Pero hindi pa po sa ngayon. Dahil meron pa tayong obligasyon po, lalo na dun sa mga donated na mga bakuna natin, na ipaprioritize pa rin natin ang A1, A2 at A3. Ang A1 po, halos tapos na tayo. 90% na po tayo dyan. So, success po tayo sa ating mga health frontliners. No? So, ang medyo talaga pong mababang nagpapabakuna ay ang mga seniors. Nako, lolo, lola. Kayo po ang pinaka-delikado dito sa Delta variant. Sana po magpabakuna na po kayo. Opo. Yung pahabol lang po niyan tanong, does the policy the need to change its vaccine choices and plans given the threat posed by the Delta variant as suggested by some parties such as Dr. Liachon? Nako, kahapon po nagpresenta po ang ating FDA si Dr. Domingo, no?
at pinakita po niya sa formal na pag-aaral na ginawa ng FDA, lahat po ng bakunang ginagamit natin ay epektibo laban sa seryosong pagkakasakit o pagkamatay dahil po sa COVID-19. Yan naman po ay resulta ng pag-aaral. Huwag po tayo makinig sa kahit kanino lamang. Siguraduhin naman po natin na may pag-aaral at tunay na eksperto. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat. Pia Ranada, please. Hello, Sec. Can you hear me? Yes, I can. Go ahead, please. Okay. Sir, so just to clarify dun sa order on unvaccinated people not being allowed to go outside. So barangay captains and police don't implement this yet. Don't enforce this yet. Not yet. I think ang iniisip ni Presidente is how to keep the economy going kung talagang kinakailangan na tayong mag-lockdown. No? In which case, it will not be a complete lockdown. Baka naman po pwedeng payagang magtrabaho yung mga bakunado. So you're saying, sir, hindi pa siya enforce ngayon. Pero is it Let's just say that as we are able to vaccinate more and more of our people, we're headed towards that direction. possible for it to be enforced in geographic area? Well, I think it is, no? Kasi yan naman ang ating strategiya, no? To achieve population protection at least in Metro Manila and the plus 8 areas kasi tayo naman talaga kumbaga yung kuta ng COVID-19 ng buong Pilipinas. Okay. And then, sir, dun sa hard lockdown, yung possibility of that. Kasi, sir, some groups like business groups and yun nga yung mga Metro Manila mayors are saying this is more of a preemptive measure. So, while they agree that hindi pa critical capacity yung healthcare capacity natin, they're saying we should do a lockdown now before we see a rise because nga nandito na yung Delta variant. So, is the task force considering this as a preemptive option? And given that, will we see a decision to that in going to that direction this week? I think your question does not have the correct context. No? Even the Metro Manila mayors made yung kanilang rekomendasyon for ECQ contingent on ayuda. Walang nagsasabi na let's just declare ayuda just to preempt. Merong mga kondisyones po yan. Dahil kung magugutom naman yung mga tao, mamamatay sa gutom dahil 3 weeks o 2 weeks o 3 weeks na lockdown yan, hindi naman po dapat payagan yon. Wala pong nagsasabi na go ahead, just lock down. Meron pong mga contingencies po yan. And the mayors made it very clear, kinakailangan magbigay ng ayuda. Oo nga, sir. Because like the business groups, they're saying, unlike before, they're willing to go into a hard lockdown. Yes, if there are conditions, but they're saying nga na compared to before, mas willing na sila for a hard lockdown. So does this mean that the pandemic task force will consider that suggestion as a preemptive measure or talagang it's off the table, a hard lockdown in Metro Manila? Well, unang-una, I don't think there is consensus amongst business leaders. Kasi may narinig din akong ini-interview na head po siya ng isang business group at tutol po siya. Ang sinasabi nga niya, masyado namang alarmist itong sinasabi ng isang mga nagsasabi na sila ay eksperto. No? At kaya nga, it was important for me to even ask Dr. De Guzman kung ganong kalakit ilang utak ang nagsasama-sama para magbigay ng rekomendasyon sa IATF dito sa ating DOH alone, bukod pa doon sa ating mga consultants sa labas. No? Para naman ma-assure ang ating publiko na bagamat we cannot absolutely predict the future, lahat po ng hakbang na ginagawa ng IATF is based on science, the most reasonable and the most scientific decision that we can take. No? So yun lang po yan. Hindi po tayo sigurado na number one, if there's really true consensus, meron po ako narinig disagreeing with the report of the group claiming to be experts. At saka pangalawa po ay hindi ko po alam kung narinig na itong presentasyon ni Dr. De Guzman. Dahil kung pakinggan nyo po ngayon ang discussion ni Dr. Alithea De Guzman, siguro naman po magiging mas malinaw ang usapin. Having said that, yes, this is in the agenda of the IATF this afternoon. If there will be a decision to declare ECQ pursuant to the request of the mayors, it will be contingent on yung ayuda na po pwedeng ibigay. So, yun po ang ating sitwasyon. Okay, my last question, Sec, is for Dr. Gloriani. Doctora, kasi some government, there's a study po that has been published but not peer-reviewed by Chinese researchers showing that antibodies from Sinovac fade after 6 months. Are government vaccine experts making a decision about this on whether or not, for example, to recommend the government buy booster shots, especially since some people who took Sinovac back in March
magsa 6 months na yung kanilang shots in the next 2 months. So, meron po bang decision doon? Well, actually, we're studying it very closely, no? But galing ako sa kapihan kanina, and we explained na ang correlate of protection against COVID ay hindi nakabase lang sa neutralizing antibodies, no? So meron ding may mga memory cells, may T cells, and so on. So right now, we do not know which ones. But you're right, talagang bumaba. At hindi lang naman Sinovac ang bumaba ang ganyang antibody titer, yung mga ibang bakuna, ganun din. Although meron tayong data, for instance, sa AstraZeneca, saka yung sa Janssen, meron silang data na 12 months after nung mga unang na bakunahan, maganda pa ang kanilang mga antibodies. Ganun din yung Janssen, 8 months. Yung mga iba nasa 6 months lang. Pero meron sila kasing ginagawang mga third dose studies. Ibig sabihin, binigyan nila ng third dose, the same vaccine, ano? Ngari Sinovac, binigyan nila yung nabakunahan 1 month after the second dose at yung isa ay 6 months after the second dose. O nakita nila, tumaas naman talaga yung antibody pagbigay ng third dose kasi we expect that. May boosting effect dahil may memory cells, no? Pero anong sinasabi doon? Hindi tayo kailangan magmadali. Pag binigay mo ng 1 month after the second dose, mas mababa yung titer ng antibodies versus sa 6 months. So ayaw mong, yes, totoo yun, parati ko in-explain yun, papalik talaga agad pag binigay mo yung third dose, pero bababa din agad yan. Yun yung dynamics ng immune system natin. So we're not in a hurry, but of course, yung aming mga members ng VEP ay will be monitoring all of this, and actually we want to come up with some recommendations soon, siguro by next week, at least for some of our healthcare workers and yung mga immunocompromised. So may uunahin po tayo dyan. Pero hindi lang po sa ano ba kami problema dyan. Dadagdagan ko lang, Pia, government is one step ahead. As declared by Secretary Dominguez, we have included in that proposed 2022 budget a provision for a third dose for all Filipinos. Thank you. Thank you very much. Yes, Yusek Roque? Yes, Secretary, yung tanong ni yung first and second question ni Rosa Licos ng UNTV ay nasagot na. Tanong na ni Pia about MMC recommendation sa NCR na ECQ. Ang third question niya, ano ang tugon ng Malacañang sa panawagang additional 4 million doses ng vaccine for NCR? Well, narinig po yan ni Secretary Galvez. I think what he can guarantee for now is around 2 million or so, no? Kasi kinakailangan nga po na magkaroon din ng equitable distribution ng mga bakuna. Pero I think 2 million is not bad considering na 4 million po ang hinihingi nila. At marami naman pong darating pang dosage. So alam po natin yung importansya na magkaroon na ng population protection sa lalong mabilis na panahon sa Metro Manila Plus areas. From Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, question po niya kay Dr. Alitea de Guzman. Ang tanong niya, the DOH Epidemiology Bureau believes that there could be more areas that are affected by the Delta variant. Hence, the need to undertake quick case detection and isolation while subjecting samples to thorough genome sequencing to see if a variant is indeed affecting the areas. Meron ba daw capability ang DOH na magsagawa ng quick case detection nationwide? Sige. Gusto ko pong iklaro na ang paggawa ng disease surveillance ay hindi nakadepende lamang sa DOH. Nagsisimula ito sa ating mga local government units, kaya meron tayong tinatawag na local epidemiology and surveillance units. Kaya ito ang panawagan nga po ng DOH na maglaan ng sapat na tao ng mga disease surveillance officers para po mabilisan natin magawa ang ating case detection. Ngayon po, tayo ay umaabot ng 6 na araw bago natin makita ang isang kaso at sila ay ma-isolate, no? Pero ang DOH ay tumutulong po, no? Tayo ay nagde-deploy ngayon ng dagdag na ng mga disease surveillance officers para nga po, no, ma-intensify ang ating active case file. Opo. Ang question ng susunod niyang tanong para po kay Dr. Nina Gloriani, pero nasagot na po ni Dr. Gloriani about yung booster shot.
Susunod na tanong from Summit Danilo of Business Mirror, nakapag-release na kaya ang national government for the financial assistance of people in areas currently under ECQ and MECQ? If yes, magkano ito and for what areas daw po? Nasagot ko na po yan sa aking presentation. Allocate na kaya na funds ang BBM para sa possible hard lockdown sa NCR and other areas? Nakaapekto kaya ito sa decision ng IATF not to recommend a hard lockdown sa NCR? Wala pa po kong alam tungkol dito. Kaya nga po mahirap na magdesisyon kaagad at ang mga mayors alam din nila. Hindi po pwede mag-lockdown kung walang ayuda. Yung third question po niya ay nasagot niyo na rin about Pilipinas Shell. Ang follow-up niya, for what purpose din kaya i-allocate ng government ang nasabing funds? Sigurado po kaya pupunta po talaga yan primarily sa COVID response po natin. Opo. From Maricel Halili ng TV5, Octa said GCQ and NCR may not be enough due to surge. It should be a harder lockdown. Will the IATF consider this? Yan po ay ang naging position din ng Metro Manila Mayor. Hindi ko lang po alam to what extent the mayors relied on the Octa research. Pero sabi nga po ni Dr. Althea, no, we are making recommendations in IATF pursuant to established criteria. No? Kasama po dyan yung pag-atake ng virus at saka yung ating critical care capacity. No? Alam po natin mas nakakahawa ang Delta variant. So, unless hindi po talaga tayo mag-ingat, mas paintingin pa natin ang mask, ugas, iwas at yung ating PDITR, talagang lolobo po ang numero. Pero habang ang ating mga numero ay wala pa po sa moderate risk, ang paninindigan po ng nakakarami sa IATF, hayaan muna natin maghanap buhay ang ating mga kababayan, lalong-lalo na dahil hindi tayo sigurado kung meron tayong ayuda pang maipamimigay. Ang second question niya for areas under ECQ, what will happen to the vaccination considering na bawal ang gathering of more than 10 people at paano daw po ang proseso? Kahit ano pong mangyari, tuloy ang pagbabakuna. Dahil alam natin itong pinakamalakas sa sandata laban sa ating kalaban. Kung anong detalye, antayin na lang po natin. Pero sigurado po ako, kinakailangan mask, hugas, iwas at distansya sa mga bakunahan. Opo. Ang third question niya, para po ito yung sa kay Hidilyn Diaz and President Duterte, what does the President mean by bygones be bygones? Ano ang tinutukoy niya? Was he referring to the Matrix? Hindi ko po nasisigurado. Pero kung meron mang hinanakit si Hidilyn for whatever reason, ang sinabi nga ni Presidente, let bygones be bygones. Question from Chris Jose of Remate Online. Hihilingin ng Senado sa Bureau of Internal Revenue na i-exempt daw po sa buwis o gawing tax-free ang matatanggap na premyo ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz. Sa tingin ninyo, mapagbibigyan ng BIR na gawing tax-free ang premyo ni Hidilyn, lalo na ngayon na kailangan ng gobyerno ang pondo para sa patuloy na tugunan ang COVID-19? Well, alam niyo po, walang Pilipino na gustong buwisan ang mga pabuya na matatanggap ni Hidilyn. Pero alam ko rin po bilang abogado, para magkaroon ng tax exemption, kinakailangan po ng batas. So baka kinakailangan ng mga senador at mga kongresista ang gumawa ng ganyang batas. Question from Alvin Baltasar ng Radyo Pilipinas. Sino po ang napili ni Pangulong Duterte na next AFP Chief of Staff sa General Sobejana is set to retire this July 31st? Alam niyo naman po ang polisiya natin dito sa Office of the Presidential Spokes, hanggang walang papel, we cannot confirm. From Maricel Halili ng TV5, 51 police officers deployed during SONA tested positive of COVID. Who should be held liable? Was the directive of the President? What is the directive of the President? Una-una, i-isolate po lahat yan at mag-contact tracing. As to liability, hindi po ako sigurado. Kasi kaya nga po tinest sila para malaman. No? Pero yun nga po, dapat hindi po siguro lumabas habang nag-aantay ng resulta ng kanilang PCR test. Kasi kita nyo nga yan, no? Biglang nagpositibo pala sila. No? So I'm sure there will be some investigation made dahil nga po ang issue is it's SOP. Pag ikay nagpa-test, wag mo nang lalabas hanggang walang resulta.
From Greg Cahiles of CNN Philippines for Dr. Gloriani regarding po sa 82 policemen who tested positive for COVID-19 in Quezon City Police District Station 3. UCPD claims majority of them were already fully vaccinated and asymptomatic. What does that say in the efficacy of the vaccines? Yun nga po yung sinasabi ko na may mga yung breakthrough infections nangyayari dun sa hindi masyadong mataas ang kanilang antibody response. At tapos may mga exposure sila dun sa marami pong asymptomatic na infection ngayon. So hindi natin alam, tapos nagkahalo-halo sila, nagsasama-sama sila. Maaring doon nila nakuha, pero yun nga, kung marami ang bakunado, yung pag-iingat kasi nandun pa rin eh. And hopefully, itong mga to, hindi either asymptomatic or magiging mild lang. Hindi sila magsesevere naman kahit sila nag-positive. So, imo-monitor po sila. Breakthrough yan sa kanila. From Tristan Nodalo ng CNN Philippines for Secretary Roque, may update na po ba ang travel ban sa 10 countries? Will it be extended or most likely extended? Nasa agenda po yan namin ang hapon. From Celerino Monte ng Manila Shimbun, some Filipinos, not necessarily OFWs, who are vaccinated with Asian manufactured vaccines such as Sinovac, reportedly are not allowed to enter in some European countries. How do you view this? Is the government considering to purchase more Western vaccines in the future? If so, does that mean the government will stop procuring vaccines from Asia, particularly Sinovac? Gusto po natin bumili ng Western, kaya nga hindi tayo makabili. Yun po ang problema natin. Hindi po issue ang kagustuhan. Ang issue, nasa ng supply. Habang wala pong supply ng Western, bibigay po natin ang narariyang bakuna dahil hindi naman po yan maaaprubahan para gamitin ng ating FDA at ng World Health Organization kung hindi po yan ligtas at epektibo. From Ace Romero ng Philippine Star, magkano daw po ang total na i-release na aid for ECQ areas? Well, it's for 1 million, estimated 1 million beneficiaries at 1,000 each. So that's, magkano yun? 1,000 times 1 million. Ilang zero yung idadagdag? Pasensya na kayo ha. Kaya ako nag-abogado eh. So it will be 10 billion, no? 1 billion ba? Sigurado 1 billion. 1 billion po. Kayo talaga, magdadagdag lang tayo ng zero eh. Hindi pa tayo nagkakasundo. 1 billion. Pero ganyan po kalaki talaga yung ayuda na kakailanganin natin. This is only for 1 million in 1 province and 3 cities under ECQ. From Kylie Atienza ng Business World, kung update daw po sa meeting ni President Duterte with US Defense Secretary Austin, will the VFA be discussed during the meeting? Hindi ko po alam, but I think Malacañang has already confirmed that the meeting will take place. Today is Thursday, no? Today. Okay, thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Since wala na po tayong mga katanungan, nagpapasalamat po muna tayo sa ating mga naging panauhin. Ma'am Althea de Guzman at si Doktora Nina Gloriani. Maraming salamat, Yusek Roque. At siguro po, sa ngalan ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokeshari Roque nagsasabi, Pilipinas, malaking karangalan po para sa kahit Pilipino na matanggap para magtrabaho sa gobyerno. Hindi po madali magtrabaho sa gobyerno. Kinakailangan may napatunayan ng kakayanahan, kinakailangan manumpa na gagawin nila ang katungkulang sa ayon sa batas at sa saligang batas. Sa panahon po ng pandemya, na talaga namang hindi po pwedeng kahit sinong magkasabi na alam nilang tunay na anyo ng COVID-19, hinihingi lang po natin konting tiwala. Wala naman pong rekomendasyon na gagawin na alam nila ay makakasama sa atin. Konting tiwala lang po, kapit bisig, we will rise from this pandemic as one. Magandang hapon po sa inyong lahat.